Maglalakbay ulit ako sa lugar kung saan pwede nating kalimutan lahat ng problema sa ating buhay. Pwede nating isigaw kung ano yung dapat nating mawala na sakit sa buhay natin. Pumunta ako sa lugar na to, sa lugar kung saan makikita mo ang magandang tanawin dito sa Negros Oriental. Malalanghap mo ang simoy ng hangin at sana samahan niyo ako sa aking paglalakbay. So ayun mga prente, nandito na tayo. We are here kung saan may buhay ang mga puso nyo. Alright mga prente, welcome back sa ating channel. Ngayon nandito na tayo sa lugar kung saan pinuntahan natin dahil nandito tayo sa center ng lugar namin, no? Center kasi mayroon ding bundok dito mga prente at sobrang ganda. Mas maganda pa sa iyo. Alright, so ayun mga parente, andito na tayo sa saan may buhay ang puso nyong sawian. Alright, so in one, ipakita ko sa inyo ang view mga parente. Nakikita nyo naman sa likod ko. In one, 2, 3, boom! Mga parente, nandito na tayo sa lugar kung saan pwede nyong isigaw yung damdamin yung nasasaktan, yung feelings yung na iniwan, yung mga puso nyong sawian. Alright, so ayun mga parente, nandito na tayo. So sinadya ko talaga pupunta dito kasi nakikita tong bundok na to sa amin. So yan mga parente, yan dagat yan. Sobrang layo lang talaga mga parente sa amin, mga isang buwan, 2 oras yung lakad ko mga parente, kasi wala naman tayong motor, wala naman tayong hindi naman to pwedeng daanan ng motor kasi walang kalsada. So ayun mga parente, sinadya ko talagang pumunta dito dahil nakikita to sa amin at sobrang ganda. Yun, gusto ko lang mag mountaineering ngayon. Gusto yung tinatayuan ko mga parente dito, hinararo to dahil baka taniman to ng mais. At kanina nandun ako sa kabilang bundok, bandang bundok. Yan mga parente. Yan. Actually itong lugar na to mga parente, kung gusto nyo talagang malaman, nasa gitna to ng Bais City, Tanhay City, and Paliw City. Paliw and Mansangaban. So ayun mga parente, shout out sa inyong lahat dyan, no? Shout out sa inyong lahat dyan sa mga nakapanood nito. Grabing ganda mga parente. Hindi natin nakalain na makapunta tayo sa magandang lugar tulad nito. Grabe, no? Nakakawala ng stress. Pwede nyong isigaw kung mayroon kayong dapat isigaw, yung ilabas nyo ng feelings, yung nasasaktan kayo, yung
iniwan kayo ng jowa nyo na walang paalam. Tulad nito mga parente, sample. Bakit mo ako iniwan? Anong ginawa ko sa'yo? Sinaktan mo ang damdamin ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Alright, so ayun mga parente, tulad nun, no? Grabe mga parente, ganda ng lugar dito. Sobra. Yun mga parente. Yan. Ano yan? Bais, Tanhay, at saka Paliw. Paliw dyan, nasa Paliw. Tapos Mansangaban. Tapos Cambagyo. Tapos yan mga parente, yan. Sila yan. Yang tapon sa dagat ba? Yan. Ano yan? Cebu. Cebu na yan. Yung kabilang banda ng bundok. Cebu. Diba? Cebu na yan. Oh, so hindi pa nakakaalam. So pupunta tayo sa kabilang bundok kung saan ako nanggaling kanina kasi mag-snack tayo dahil gutom na ako mga parente. Let's go! So ayun mga parente, meron lang ako napansin dito. Nakita yun yan. Yan. Hindi ko alam kung tama ba tong inaala ko or sa pagkakaalam ko mga parente, yan yung kinukunan ng signal namin dito sa barangay namin sa Mansangaban, sa Paliw, yung piso wifi ba? Yun, piso wifi kasi meron na ding piso wifi dito sa amin. Sa pagkakalam ko yan yung kinukunan dyan. Yan, yung piso wifi. Sa pagkakalam ko sa nandito pala sa bundok na pinuntahan ko yung koneksyon ng mga piso wifi dito sa barangay, sa lugar namin. Dahil kita naman yan doon sa Bay City. Dito na nilagay yung signal para pwedeng makakonect yung mga nandito sa bukid sa lugar namin kasi medyo bukid talaga itong lugar namin sa pagkaalam ko. Alright, so ayun, snack muna tayo. So ayun mga parente, snack muna tayo, no? Kain muna ako mga parente kasi gutom na talaga ako mga parente. Yan. Galing ako sa amin, hindi ako kumakain. Hindi ako nag-almusal. Ngayon, snack na tayo. Bumili ako ng pan. Shout out sa nabilhan ko ng pan. Ito. Bilog na bilog ang buwan. Hindi ko alam kung ano tong tawag to, basta yun bilog. Yan. At saka royal lang sa kalam. At saka cancel. Yan. Snack muna ako kasi gutom na talaga ako mga parente. Galing ako sa amin 6 AM, tapos dumating ako dito 7:30. Medyo malayo talaga, no? Kain tayo mga parente. Sobrang layo talaga to sa amin. Kita yung bundok na yan. Yan yung bundok. Yan yung amin. Yung banda. Malayo talaga. Wala akong kasama ngayon mga parente kasi yung kapatid ko baguhan lang na ano sa lagnat yung lagnat nung nag-adventure kami sa Manangalan, Alcabanbanan Falls. Yun. Siguro sobrang layo, sobrang init din. Yun, nilagnat siya mga parente. Pero okay, ngayon okay na. Okay na yung kiramdam niya. Ay, kain tayo. Shout out sa nabilhan ko ng pan ito. Hindi ko alam, walang palaman ba. Gutom ako mga parente. Kain tayo. Diba? Hindi ako ng almusal eh. Yung mga adventure ko mga parente, nagtatagalog talaga ako mga parente. Dahil gusto kong i-explore yung ganda. Para maraming makaintindi ba. Diba? So ayun mga parente, alam ko nakita nyo naman yung view. And salamat sa pagtutok sa video ko, sa pagbisita sa channel ko. Maraming salamat, na-appreciate ko yun. And sana nagustuhan nyo yung video. And siguro dito lang matatapos ang ating adventure mga parente sa top of the world. Diba? Tatawagin ko yung top of the world. Hindi ko alam kung anong pangalan dito. Sa center to ng lugar namin. So dito lang matatapos ang ating vlog mga parente kasi mayroon pa akong gagawin na vlog ngayon kasi
i-grab ko na yung opportunity mga parente, dahil meron ding lugar dito na malapit lang. Grab ko na yung opportunity dahil andito naman tayo, so puntahan ko, and yun, abang-abang nyo lang sa fourth adventure ko. So dito lang matapos. Maraming salamat. Please subscribe sa aking channel. Kung wala hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa aking channel mga parente. Thank you so much sa pagbisita at sa pagpanood ng aking video ngayon. Thank you so much and bye bye.